Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin at pagsisihan ng ating mga kakulangan upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at ng mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, alang-alang sa dakilang pag-ibig ng iyong anak, na siyang nagbunsod upang mahalin niya ang lahat, anupat kusa niyang inako ang mamatay para sa sanlibutan. Kami naway masigasig na tumahak sa kanyang dinaanan, sa iyong pag-akay at sa kanyang pamamagitan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Sinasabi ng Panginoon, darating ang panahon na gagawa ako ng bagong pakikipagtipan sa Israel at sa Juda. Ito'y di gaya ng tipang ginawa ko sa kanilang mga ninuno nang ilabas ko sila sa Ehipto. Bagamat sumira sila sa kasunduan namin, nagtiyaga ako sa kanila. Ganito ang gagawin kong tipan sa Israel. Itatanim ko sa kanilang kalooban ang aking kautusan at isusulat ko sa kanilang mga puso. Ako'y magiging kanilang Diyos at sila ang magiging bayan ko. Hindi na nila kailangang turuan ang isa't isa upang makilala ang Panginoon. Lahat sila, dakila't hawak, ay makakakilala sa akin, sapagkat patatawarin ko sila sa kanilang maling gawain at hindi ko na gugunatiin pa ang kanilang kasalanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang atipong tugon, Diyos ko, sa aki likain, tapat na puso't loobin. Diyos ko, sa aking likhain, tapat na puso't loobin. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karumihan, at ipatawad mo, hiyaring kasalanan. Diyos ko, sa aking likain, tapat na puso't loobin. Isang pusong tapat sa aking likhain, bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapay, huwag akong alisin, ang Espiritu mo ang papaghariin. Diyos ko, sa aking likhain, tapat na puso't loobin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako ay gawin mong tapat. Kung magkagayon na, aking tuturuang sa iyo lumapit ang makasalanan. Diyos ko, sa aking likhain,
tapat na puso't loobin. Pagbasa mula sa sulat ng mga Hebreyo. Mga kapatid, noong si Jesus ay namumuhay rito sa lupa, siya'y dumalangin at lumuluhang sumamo sa Diyos na makapagliligtas sa Kanya sa kamatayan. At dininig siya dahil sa lubusan siyang nagpakumbaba. Bagamat siya'y anak ng Diyos, natutuhan niya ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis. At nang maganap na niya ito, siya'y naging walang hanggang tagapagligtas ng lahat ng sumusunod sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para po sa ating mabuting balita. Tayo pong lahat, ang sinumang naglilingkod upang sa akin sumunod, ay tunay na itatampok sa kaligayahang lubos ng mahal na anak kong Diyos. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, kabilang ang ilang Griego sa mga pumunta sa pista upang sumamba. Lumapit sila kay Felipe na taga Betsaida, Galilea at nakiusap, "Ginoo, ibig po naming makita si Jesus." Sinabi ito ni Felipe kay Andres at silang dalawa ay lumapit kay Jesus at ipinaalam ang kahilingan ng mga iyon. Sinabi ni Jesus, "Dumating na ang oras upang parangalan ng anak ng tao. Tandaan ninyo, malibang mahulog sa lupa ang butil ng trigo at mamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung mamamatay, ito'y mamumunga ng marami. Ang taong labis na nagpapahalaga sa kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang napupuot sa kanyang buhay sa daigdig na ito ay siyang magkakaroon nito hanggang sa buhay na walang hanggan. Dapat sumunod sa akin ang naglilingkod sa akin, at saan man ako naroroon, ay naroroon din ang aking lingkod. Pararangalan ng Ama ang sinumang naglilingkod sa akin. Ngayon, ako'y nababagabag. Sasabihin ko ba, Ama, iligtas mo ako sa kahirapang daranasin ko? Hindi, sapagkat ito ang dahilan kung bakit ako naparito, upang danasin ang kahirapang ito. Ama, parangalan mo ang iyong pangalan." Isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Pinarangalan ko na ito at muli kong pararangalan." Narinig ito ng mga taong naroroon at ang sabi nila, "Kumulog." Sabi naman ng iba, "Nagsalita sa kanya ang isang anghel." Sinabi ni Jesus, "Ipinarinig ang tinig na ito dahil sa inyo, hindi dahil sa akin. Panahon na upang hatulan ang sanlibutan. Itataboy ngayon sa labas ang pinuno ng sanlibutang ito. At kung ako'y maitaas na, ilalapit ko sa akin ang lahat ng tao.
Sinabi niya ito upang ipakilala kung paano siya mamamatay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Dumating na ang oras. Oras na. Ito po ang maririnig nating mga kataga ngayon sa ating pagbasa. Dumating na ang takdang oras, ang sinasabi ni Jesus ngayong linggo sa ating ebanghelyo. Ano po ang tinutukoy nito? Tinutukoy nito ang oras ng pagsasakripisyo ni Jesus mismo. Bakit? Kasi po sa susunod na linggo, atin nang ipagdiriwang ang Semana Santa, ang mahal na araw. Kaya't ngayon pa lamang po, ngayong oras ding ito mismo, titigan na natin ng masinsinan ang Panginoong Hesus. Upang sa gayon na hindi na lamang po basta-basta dadaan sa atin ang Semana Santa na hindi natin tinatanggap ang benepisyo nito sa atin. Nais sana naming makita si Jesus. Sabi po ng mga dayuhang mga Griego sa mga lumapit kina Andres at Felipe sa ating ebanghelyo, gusto sana naming makita si Jesus, sabi nila. Kahit pa man din po tayo, di po ba? Ngayong papalapit na ang Semana Santa, ang mahal na araw, ganyan din tayo, gusto din nating masilayan si Jesus. Gusto din natin makita si Jesus. Siya mismo ang gusto nating makita at hindi ang mga pribadong pabasa. Si Jesus mismo ang gusto nating masilayan makita at hindi po ang mga pribadong mga nagpapasyon o mga nag-iistasyon. Di po ba, basta pagdiriwang sa Semana Santa, sa mahal na araw, siguradong makulay yan, makahulugan yan. Kaya't ngayon pa lamang po, ngayong oras ding ito, i-focus na po natin, mag-focus na tayo sa pinakamahalaga. Tanong, ano bang pinakamahalaga dito? Ang pinakamahalaga ay walang iba kundi ang pagsasakripisyo ni Jesus mismo at gayon din ang ating mga sariling mga sakripisyo tayong mga tao. Alam po ninyo, ang diwa ng pagsasakripisyo sa buhay ng tao, ang halaga nito, ang halaga ng sakripisyo sa buhay mo, sa buhay ng tao, ang tinutukoy ngayon ni Jesus sa ating ebanghelyo. Kung walang kahirapan, walang papanaog na kaginhawaan, at kung walang pagsasakripisyo, wala nga namang benepisyo. Kung walang dusa, walang matatanggap na ligaya. Pansinin ninyo. Kapag ka narinig mo yung salitang sakripisyo, pag sa sakripisyo, ano nang mararamdaman mo? Potang dimdami, ing amanong sakripisyo, numano na kay kang tao, magbalag na kakatawan. Manghihina ka na, di po ba? Kasi sakripisyo yan, mabigat yan. Bakit sinabi pa nating sakripisyo yan kung hindi pala mabigat yan? Para kasi sa atin, ang sakripisyo o ang pagsasakripisyo ay mahirap yan. Sa totoo lang po, wala naman po kasi isa sa atin ang may gusto nito. Ang may gusto ng pagsasakripisyo. Pag sinabi mong pagsasakripisyo, yan ay hindi isang biro. Yan ay hindi biro-biro. Sino ba sa atin ang gustong mahirapan? Sino ba sa atin ang gustong mabigatan? Wala. Alam po ninyo sa ating ebanghelyo, kay Jesus mismo sa ating pagbasa, tila ganyan din po ang dating sa kanya ng pagsasakripisyo o ng sakripisyo. Sinabi ni Jesus mismo sa ating pagbasa, sa ating ebanghelyo, winika ni Jesus, sabi niya, nababagabag ako ngayon, sabi niya. Mababalis ako nga naking kapambangan. Sinabi niya ito dahil hindi na siya pwedeng umurong pa sa buhay na haharapin niya, sa pagsasakripisyo niya. Sa ating ebanghelyo ngayong linggo, nang mismong dumating na po yung mga dayuhang Griego upang makipagkita kay Jesus, alam na niya na dumating na ang nakatakdang oras para sa kanya. By the way, ito pong mga dayuhang Griego, tila mga dayuhan sila.
na pumunta sa Jerusalem upang dumalo lang sila sa pista ng Paskwa, sa fiesta ng Paskwa. At alam ni Jesus sa mga oras na yon, dumating na ang nakatakdang oras sa kanya upang papatayin na siya ng mga kalaban niya bago ang pista ng Paskwa. Kumbaga, oras na po upang magpaalam na siya. Oras na ng pag-alis niya. Kaya nga po't mabigat ang loob niya ngayon sa ating ebanghelyo. Nababagabag ako ngayon. Yun ang iniisip niya. Maliswas siya. Matamleya, inggino. Paalala lang po, wala naman pong sakripisyong magaan. Walang sakripisyong magaan. Alang sakripisyong mayan, alang sakripisyong pikatulan. Pero ang pagsasakripisyo, ang sakripisyo, pwede namang iwasan yan. Pwedeng layuan yan. Pwede may payalyan yan. Bakit? Kasi ang pagsasakripisyo hindi naman sapilitan. Sabi nga po ni Jesus, mismo sa ating ebanghelyo, sinabi niya, sasabihin ko ba, hingin ko ba sa aking ama na ililigtas niya ako sa kahirapang daranasin ko? Sabi niya. Itong tanong niya, siya mismo ang sumagot nito. Anong naging tugon mismo ni Jesus sa tanong niyang, hihingin ko ba? Sasabihin ko ba sa aking ama na ililigtas niya ako sa kahirapang daranasin ko? Anong naging tugon niya sa tanong niyang ito? Siya mismo sinagot niya, hindi, sabi niya. Bagkus haharapin ko ang pasakit na ito, ang kahirapang daranasin ko, sabi niya. Alam po ninyo, kung sarili mo lang ang iisipin mo, tayo, kung sarili lang natin, tayo lang mismo, kung sarili mo ang iisipin mo, siguradong iiwasan mo naman ang sakripisyo. Pero kung iisipin mo ang kapakanan ng ibang tao, lalong-lalo ng mga mahal mo, kung isa sa alang-alang mo, yung mga taong mahalaga sa iyo, yung mga taong importante sa iyo, sa ginagawa mo sa pagsasakripisyo, yan mang kamatayan sa iyo dumating, kaya mong harapin. Kasi nagsasakripisyo ka. At hindi lang para sa sarili mo, kundi sa mga mahal mo. Sabi po ng ating ebanghelyo, sino man daw ang labis na pagpapahalaga, sino man daw ang labis na nagpapahalaga sa buhay niya, mawawalan sa kanya. Pero sino man daw po sa atin ang napupuot mismo sa sarili niya, dahil sa daigdig na ito, siya ang magkakamit ng buhay na walang hanggan, sabi ng ating pagbasa. Alam po ni Jesus na kung hindi siya aalis, walang darating. Balo na nung eyam ako, alang datang. Balo na ning ginu, na eya datanging bunga, nung eya pa mo makoing binina. Kumbaga, mama ko ya, malaos ya, eban kanita kawa niya. Sa ating pong mga Kapampangan, di po ba may tawag tayo, kapag ka nagpapaalam tayo, maalis tayo, anong sinasabi natin? Malahos na ako. Nga tamo. Malahos na ako po, nga tamo. Malalaos tamo, susulong tamo, pauli daring taong mama ko. Susulong tamo, pauli daring taong magsakripisyo. Kumbaga, yung iba sa atin, nag-goodbye sila upang mayroong mag-hello na grasya. May mag-hello na ligaya. Ang sakripisyo ay hindi sapilitan. Ito po'y kusang pinipili yan. Nang pinili po ni Jesus mismo na magsakripisyo siya, nang pinili mismo ni Jesus sa buhay niya ang pagsasakripisyo, may sinabi siya sa kanyang ama sa ating pagbasa. Sabi ni Jesus, Ama, parangalan mo ngayon ang pangalan mo. Sabi niya, ang taong nagsasakripisyo po ay hindi nagsasakripisyo ng mag-isa. Kapag ka nagsasakripisyo ka, siguradong isinasaalang-alang mo ang kapakanan ng iba. Yung importante sa iyo, yung mga taong mahalaga sa iyo, yung mga taong mahal mo, na makikinabang sa ibinibigay mo sa kanilang benepisyo. Magana ka po, eya po sakripisyo nung pansarili mo, eya po sakripisyo nung ing sarili mo, nung kaya mo ing benepisyo. Ing sakripisyo, siguradong isipan mo ring taong pakamalan mo na tanggap kaniting benepisyong ibiye mo. Sa gagawin po ni Jesus, magmula sa susunod na linggo, on Palm Sunday, linggo ng palaspas, sa gagawin ni Jesus, sa kanya ang pain, sa atin ang gain.
No pain, no gain. Pero sa gagawin ni Jesus, magmula sa linggong susunod, sa Kanya ang pain, sa atin po ang gain. Kumbaga, siya yung binhi, tayo ang Kanyang magiging bunga. Sana po lahat tayo, sundin natin si Jesus sa Kanyang pagsasakripisyo ngayong papalapit na ang mahal na araw, ang Semana Santa. Ing pamagsakripisyo ay po sa pilitan. Iti kusayang tatanggapan, kusayang pipilinan. Ang pagsasakripisyo ay hindi naman pansarili yan. Pansarili yan. Ginagawa yan para sa mga taong iyong pinapahalagahan. Kalimutan mong sarili mo, sa ating ebanghelyo, kapuutan mo ang sarili mo sa daigdig na ito. Ang ibig sabihin lamang nito, iniisip mo noon ang benepisyong maibibigay mo sa mga taong mahal mo. Kaya't ang panawagan sa ating lahat, goodbye sarili, hello ligaya. Goodbye sarili, hello grasya. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may 3 araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin po tayo ngayon sa ating Amang nasa langit upang tulungan tayong makatulad sa Kanyang anak na si Jesus, na nagmahal sa mundo at nag-alay ng Kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Ulitin po ninyo. Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Makita nawa kay Santo Papa Francisco, mga obispo, mga pari, at mga relihiyoso ang kanilang pag-aalay ng sarili upang patuloy na bibigay papuri sa Diyos at magsikap sumunod sa kanilang magandang halimbawa. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Isulong nawa ng mga opisyal na pamahalaan ang mga hakbang tungo sa kapayapaan at ikaiunlad ng sambayanan, lalong-lalo na ang mga para sa mga mahihirap na mga mamamayan. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Pakinggan nawa namin ang hamon ni Jesucristo tungo sa pagiging bukas palad at mapagpatawad sa aming mga kapwa habang nakatuon sa landas ng pagbabagong buhay. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Tanggapin nawa sa kaluwatian ng langit ang aming mamahal sa buhay na pumanaw na mula sa daigdig na ito, pati na rin ang mga walang nakakaalala. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Sa ilang sandali ng katahimikan, ating ipanalangin iba pang mga pangangailangan ng ating pamayanan, pati na rin ang ating pansariling kahilingan. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na kahilingan. Para po sa pasasalamat ng Familia Bacchiano, si Josuel Pamintuan, Ismael Ocampo, Armando Polintan, si Julie Ann Guevara, Familia nina Abelardo Basa Jr., Loreto Bagsik, Josie Angeles, Ralph Benjamin Basilio, Jesusa Bautista, at si Nila Guerrero. Para sa anibersaryo ng kaarawan nina Marisa Roque at si Elise Sofia Basa. Para sa espesyal na kahilingan nina Leila Abiog,
Emeline Guevara Angeles, Rica D., pamilya ni na Lenny at Evelyn Malang, pamilya ni na Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, pamilya ni na Michael at Nida Urquico, Mr. at Mrs. Joed at Karen Joy Dimitri, Janelle Samonte, pamilya ni na Fernando Baluyot Jr., si Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Daryl Francis Sanchez, pamilya ni na Yolanda Ramos, Marie Cris Paldeng, Ani Razon, Trina Yazon, Sofia Milen Parungaw, Miguel Arcilla, at si Catherine Panglinan. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Reverendo Padre Jesus Layog Jr., Nilo Udan, Corazon Gloriani, Gloria Arevalo, Cecilia Quiambao, Emilio Guevara, Maria Nicolay Rose Santos, Demetrio Simon, Jesus Navarro, J. De Asis, Doktora April Helen Gozon, Lani Ocampo, Amy Agustin, at ang pamilya ni na Alice Fajardo Miranda. Para sa ligtas na paglalakbay ni Kenneth Gemotea at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Eusebio Francisca, Emiliano Senior Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Marian Ocampo, Melesio Senior, Bonifacio, Marianena, Lourdes Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Alegria Miranda, General Amado de Mata, Ben Lita, Dr. Lilia Cabrera, Julio Velasco Jr., Jose Gintu Sr., Danilo Canlas, Virginia Arcilia, Juliana Lacap, Rodelia Rodolfo, Emmanuel de Jesus at ang mga kaluluwa sa purgatorio, at gayon din po para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa coronavirus, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, ipanalangin natin sa Panginoon. Ama, Ama naming nasa langit, dinggin mo ang panalangin ng iyong sambayanan. Tulungan mo kaming maging mapagkalinga sa aming mga kapwa upang kami ay maging karapat-dapat sa kaloob mong buhay na walang hanggan. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami dumadalangin ang mga pinapagsaloob mo na mga nilalaman ng pananampalatayang Kristiyano ay iyong gawing dalisay, pakundangan sa ipinagdiriwang na paghahaing ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maaasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil hangad mong magbago ang kinamihas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis, siya ay nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat at maaasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosana, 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 Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, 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 Hosana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na yahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga anak mong sina Norma, Jose Senior at Danilo na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong sila ay binyagan, sila'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong sila ay pumanaw, naway makaisa sila ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ni ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang mapagmahal at tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Sa
Hinihiling namin kami iadya sa lahat na masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Narito si Jesucristo ang ating manunubos. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako kadapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo,
saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata, na mahal kita.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nakikinabang sa katawan at dugo ng iyong anak ay mapabilang nawang lagi sa mga kaanib niya na namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiluhod po tayo para sa Oratio Imperata. Manalangin tayo. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot, sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas na mga lunas at paraan upang ihinto na ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan na mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamahan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa huling panalangin at pagbabasbas. Ang Diyos, amang maawain na nagkaloob sa inyo ng anak niyang nagpakasakit bilang huwaran ng pag-ibig, ay siya nawang magbasbas sa inyong lahat, pakundangan sa paglilingkod ninyo sa Kanya at sa kapwa, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Pakundangan sa kanyang kamatayan upang kayo ay huwag dumanas ng walang katapusang pagkamatay. Makamtan nawa ninyo ang buhay na walang hanggan. Amen. Pakundangan sa pagpapakumbaba niya para sa inyong kapakanan, kayo nawa ay makasalo sa kanyang muling pagkabuhay ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na.
Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.